Okay, so good morning, no? Welcome to Pinoy Trading Channel. And today is December 13, 6.58 a.m. Okay, 2023, by the way. So, for today's video, pinaka nare-request ng lahat. Okay, yung payout process dito kay Funded Next, no? And I think maganda rin tong video na to para masagot na yung accusation kay Funded Next. Kung nagbibigay ba talaga siya ng payout or hindi, no? even though na may collaboration kami ni Funded Next, iba yung email na binigay ko sa kanila. Okay? Para sa collaboration namin. So, ibig sabihin, hindi nila alam no, kung ano yung email na ginamit ko para dito sa account na to. Okay? So, they have no idea. And, ngayon, ito na yung best time para malaman natin kung nagbibigay ba sa, talaga sila ng payout or hindi. Kasi, recently lang no, two days ago, meron na akong student. May kakilala daw siya, no. Hindi yun 'yung problema ko kasi pag may kakilala ka lang no, uh, hindi ko 'yung actual na nakaka-experience ng sinabi ng tao na 'yon. Kaya para sa akin importante rin na meron kang personal experience mo dun sa bagay na 'yon bago ka magkaroon ng feedback. Pero syempre, kapag nakarinig ka nga naman ng mga ganong klaseng feedback, parang ma ayo sa iyo personally parang hindi siya maganda, no? Na hindi daw nagpe-pay sa ganito, sa ganyan, no? Pagkatapos ng lahat-lahat lahat ng mga pinagdaanan mo, biglang ganun yung mangyayari, di ba? Masakit din nga naman talaga 'yon. Okay? Pero tulad nga ng sabi ko, nung una may mga nagsasabi na mataas daw yung slippage, mat mataas daw daw yung spread. Ganon pwedeng nangyari siya before nga talaga. Pero baka nga naman naayos na siya during nung nagtitake ako kasi wala akong na-experience na ganun. Okay? And then, pagdating naman sa payout process, possible kasi may mga ginawa yung ibang tao against the rules na hindi nila sinasabi kasi nakakahiya. So, ibig sabihin, parang sisisihin na lang nila yung firm kung bakit hindi sila makakuha ng payout. And marami nang naging issue no? Na ganun. Kahit sa FTMO may mga binan silang traders dahil may mga anomaly silang mga ginagawa, yung mga traders. Yung mga traders hindi yung firm. Okay? So, tayo uh, real life experience to yung gagawin natin. Kaya dito natin malalaman kung nagpe ba talaga sila or hindi, no? So, by the way, I think sinabi ko na or hindi pa, no? na affiliated ako sa kanila no or may collaboration kami ni Funded Next pero hindi nila alam yung email na ginamit ko or mismo yung pangalan ko hindi nila alam no so ibig sabihin wala worry. walang bias dito sa video na to no actual experience talaga to okay so ano ah uh, pindutin na natin yung payout request by the way may nagbago nga pala no uh, within 24 hours na raw yung payout nila kasi Usually talaga yung mga firm minsan 3 days minsan may 5 days pa nga. Kay SFT yata, 5 days yung inabot bago ko na-receive yung payout ko. Okay? So, <laughs> kay Funded Next, meron silang bago, no? 24 hours, marireceive mo na siya. Ngayon, kapag hindi mo siya na-receive within 24 hours, ah uh, tawag dito, magkakaroon ka ng additional complimentary na parang $1,000. Okay? Na additional yon So, pindutin na natin yung payout request. Okay. I think hindi ko pwedeng pakita to no so so yon, hindi ko pa pakita no i-update ko na lang kayo kapag nakapag ano na ako request na sige okay so yan kakauwi lang no it's 8.40 am no ha kakauwi ko lang po isagad. may ginawa akong importante and ayun na upan ko na yung form kanina pang 7.30 am So, in-expect ko 24 hours before 8 a.m. bukas, dapat uh, na-receive ko na yung payment. And, ayun, i-update ko kayo bukas, okay? So, yun lang. Okay, so yan, no? update lang pala. Ano na ngayon? Same day pa rin naman. 6.51 p.m. No? Papakita ko lang pala to sa inyo. No? So, actually, yung payout pala natin is around dapat nasa almost 3%. No? And natalo ako ng dalawang trades. So, sabi ko, <laughs> antayin na lang, no? Baka mawalan pa tayo ng content tapos hindi pa natin mapatunayan kung nagpe out ba sila o hindi. Okay? And yun din yung mga nare ko pala, no? Sa mga nakapasa ng challenge at verification, I would highly recommend nga pala, no? Na i-secure nyo muna yung first payout nyo. Okay? kapag magpe-payout kayo, huwag nyo munang ihangad yung 5%, 10% gain bago kayo mag-payout, no? Sometimes, ako, nang ginagawa ko before, kahit 100,000 yung account, nagsisecure ako minsan ng ano, $40, $100, tapos after nun, 30 days, hindi ako magte-trade. Isisecure ko muna yung payout kasi nga, payout, first payout yung pinaka-importanting payout sa funded account kasi marirefund mo doon yung challenge fee mo which is very important okay so after noon risk free ka na sa lahat libreng account na yan 100k account tapos pwede ka na mag trade no without fear kasi bumalik na sa yung refund mo tapos nakapag payout ka na rin, halimbawa lang sabihin natin 100 dollars ba diba? Magkano din yung 80% noon 4,000 5,000 pesos So, I think pwede na yung ganun, di ba? So, yun lang yung i recommend ko pala, no? Okay, pero yun nga, ito sana. <laughs> Sa akin, tinitrade ko siya nung time na yun. Almost 3% na. After nun, in one day, natalo ako. Sabi ko, wag na nga yung ibang account na lang trade ko. <laughs> okay, pwede nyo rin gawin, no? Habang nag-aantay kayo, mag-take uli kayo ng another challenge. Kasi nga, 30 days pa naman yung aantayin nyo. O kaya naman, kung maiba kayong funded account, yun muna yung i-trades nyo, no? kasi minsan may mga magagandang setup na hindi mo kasi pwedeng palampasin na lang minsan nababiolate mo yung sarili mong rules na hindi ka mag trade okay and may nakita ko sa tiktok na medyo okay din yung recommendation niya no si wise trading naalala nyo kung kinriticize ko si wise no about dun sa 1 million in 5 days niya na may capital na 200 dollars no So, hindi naman ako ano no, bias na tao. Kung may sasabihin ka naman tama, 'di ba? Eh di comment kita, no. So, 'yun, maganda 'yung sinabi niya doon na magkakaroon ka ng burn account, no. Hindi ko lang talaga 'yung gusto 'yung sinabi niya, 'yung 10,000 naging 1 million in 5 days, no, with 100% win rate. Talata naman nagsisinungaling siya, no. Pero who knows kung hanggang ano 'yung kung anong klase pa 'yung mga kasinungaling na sinasabi niya. Okay? So, by the way, ayun, may papakita pala ako sa inyo. To. Ayan. Nag-email na pala sila sa akin. Kanina lang. So, marireceive ko yung payout in 10 hours and 9 minutes and 22 seconds. Tapos, binura ko lang din yung account number. Ayoko lang na nakikita niya yung account number ko sa live funded account. Kung ayoko may nagmo kasi ng account ko. No? Tapos, next naman, ayan yung pangalan ko. Alam niyo naman yung pangalan ko. Binura ko na lang din yung email ko. Kasi personal email ko yan. Uh, for business lang talaga yung email na yan. Okay, so kung gusto nyo akong mag-message sa akin, uh, meron naman sa YouTube ko, doon kayo mag-email. O kaya, hindi nyo naman na kailangan mag-email. Pwede naman sa Telegram group na lang. Or sorry, personal Telegram. Okay, so yun yung mga marireceive niyo. So, ibig sabihin na-approve tayo. congratulations, your payout has been successfully disbursed. Kasi yung iba yata, parang ibang email yung pinapakita nila. Hindi ko alam kung ano itsura ng email na nare-reject yung payout, no? <laughs> Hindi ko alam, wala akong idea kung ano itsura nun. Pero, yun. Ah, kita nyo naman nung nag-request tayo, transparent tayo. Okay, yan. Same date pa rin naman. December 13, kaninang umaga, nung pagka gising natin. Unang ginawa natin is mag-content, okay? Okay? So, yun. Sa ngayon, yan lang muna. Update tayo. Bukas. Okay? Okay, so update sa payout natin. Today uh, December 14, 2023, 9:55 PM. And ayun. Ito yung update sa ating payout. No, naka-receive ako ng email neto kahapon around 6 PM. Okay. Wise yung ginamit nilang pang-transfer. No, direct na sa bank account ko. And yun nga, hindi siya dumating ng exact 24 hours. Do may commitment sila da, na yung payout mo is marireceive mo siya within 24 hours. Pero hindi ako sure kung marireceive mo siya within 24 hours or ma approve siya within 24 hours. Okay? So wala naman naging problema, no? And kahit late na yung payment na dumating sa akin, kahit hindi siya 24 hours, uh, hindi na ako magko no? Hindi na ako magkahabol nung $1,000 na parang incentives mo kasi hindi exact 24 hours no na dumating yung payout ko. And ayun nga, dito naman sa status ni Wise. Okay, pwede mo siyang i-track no. Tapos na tayo diyan dito yung kahapon, 1,570 USD yung mare natin or na-receive ko na. Okay, na-receive ko na kasi siya. No. Pero dito kasi sa status natin is on the way pa lang siya. No, wala pang check tong etong tuldok na to. No, ito may check na, ito ito yung current natin na status tapos ito is ongoing pa rin, no. Tapos nakalagay dito kasi is December 15. Kung makikita nyo, your money should arrive by December 15. So kung dumating siya bukas, 'di ba, wala naman problema. Pero dumating na kasi siya kanina. Hindi nga lang talaga 24 hours. Okay? So, I think satisfied na kayo, no? Dito sa mga pinapakita ko. So, hindi ko na rin papakita sa inyo na nareceive ko na siya sa bank account ko. No? Kasi, kahit sabi natin transparent ako dito, may limitasyon pa rin sa mga bagay-bagay. Okay? So, balik tayo dito sa dashboard natin kung makikita nyo. Wait lang. I-edit ko lang. saglit. Ayan. Okay. So, kung makikita nyo, itong baba na to. Ito yung starting natin. Tapos, nagkaroon ng equity, no? Equity drawdown. Equity lang to, hindi pa to balance, no? Kumbaga, napunta lang sa drawdown yung price dun sa... Naglaro siya sa SL natin. Tapos, nagpump na siya. And then, ayun, umabot siya dito. Tapos, natalo tayo ng two trades. Tapos, sabi ko nga, Angkat maari nga kahit minsan $20, $40, i maintain niyo na yan, no? wag kayong mag-trade ng 30 days tapos i-secure secure, -secure niyo na yung first payout niyo. Okay? And then ito na siya nung na-withdraw natin. Okay? From here $1,000 tapos bumalik tayo sa $100,000. Okay? Back to zero and then ito na naman, meron tayo ditong uh, impulse, no? Another 2.7% tayo dito. So, papakita ko sa inyo. Okay, so nagpayout tayo ng 85,000 pesos kanina. Plus, meron pa tayo ditong profit na $2,725. Okay? So, imagine, no, in less than 30 days. Or, hindi na pala imagine, no. Totoo na pala. In less than 30 days, nagprofit ka ng more than 200,000 pesos. di ba? That's life changing no sa majority ng mga audience dito that's life changing Imagine kung gaano karaming budget yung mabibili niyo noon di ba Okay Pero para sa akin lang no Pakita ko lang yung bedsheet ko Para sa akin lang ha Sa akin na sa akin to ha Mas importante pa rin yung quality ng tulog ko kaysa sa quantity ng budget ko no yung nakakatulog ako ng mahimbing knowing na hindi ako nagdi-delete -de ng video, hindi ako nagpo-promote ng palpak, marunong ako mag-sorry pag nagkamali ako, tapos hindi ko sinisisi yung mga audience ko. Okay? Kayo ba nakakatulog ba kayo ng mahimbing? Okay? So, yun lang. Merry Christmas sa lahat and Happy New Year naway makatulog sana tayo na mahimbing tuwing gabi. No? Dahil meron tayong integrity at authentic yung mga content natin. Okay? So, yun lang. Maraming salamat po and see you next year sa mga bagong uploads.